Karon pa ko kabalik ni sa bukid. Naku nang tinangakahoy sa akong apuhan. Nindot kaayo. Ala, yun nga pa. Hala, naigwapong lalaki nga paninit. Ang ulol. Ako ang siya gilailahon. Mayroon yun si Tiban. Wala ko madala. Ano siya sa bus? Nidalos ko sa siya. Kusog yung parang ilailahon. Kanang, George! Kanang, ay, mag-ilila kasi yung pangalan. Ako na sikit. Ako di ay si kuan wanito asap magkagikan nga kuan naman ni diri kanang lasang naman ni re. It's kanang, nakaroon diri kay ning lantaw ko sa kanang mga tanong sa akong apuhan. Pero, so sad, akong lolo wala na. Pero, okay ra kay, nakita mo ko ni mo ron, it's. Gusto ka kit kana ang para malingaw ka mamadidit ang duha sakay ani. Sagi pa sagiri? Okay ra nimo di ako sa likod mo sakay kay magkabulto tas ubos? Sige, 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 ato ta. Wala ko kamot be. Agay, oh. Oh no. Bakilin mo ni kayo. Sakay ha? Oh. Gi.